Good afternoon to all. I'm Hana Iyata together with Aimee Ayala. We are going to discuss the topics under Chapter 5, the novel No Limitang Here, the summary of No Limitang Here, and the characters of No Limitang Here. As a man obsessed with freedom and liberty for the Filipino people, Rizal proposed a book writing project to the Filipino members of the Círculo Hispano-Filipino. The book would deal on the socio-cultural and political aspect of life in the Philippines. So when details were discussed during the meeting, most of the members wanted to write about the characters and activities of the Filipino women. So most of them were not interested in Rizal's proposed project. With this, Rizal decided to write the book by himself. He did not lose hope. Using his talent and writing skills, he started to write his masterpiece, the No Limitang Here. He joined the Brotherhood of Masons for more mature contacts and enlightenment to complete the book. So noon, wala pang interesadong magsulat tungkol sa socio-cultural and political aspect ng bansa. Nakafocus lang sila sa characters and activities ng mga kababaihan. Pero dahil sa pagkuhaw sa kalayaan ni Jose Rizal, pinagpatuloy niyang sumulat at dahil dito nabuo ang kanyang nobela na No Limitang Here. He managed to finish the first half of No Limitang Here in Madrid. He continued writing in Paris where he was inspired through the immortal Declaration of the Rights of Man that had been passed and being implemented. He finished it in Germany where scientific research and philosophy were free from the church and state control. So natapos niya yung kalahati ng No Limitang Here sa Madrid at pinagpatuloy ito sa Paris na kung saan na-inspire siya sa nasaksihan niyang pang-aabuso ng mga matataas na officials sa kalayaan ng mga tao roon. Katulad na nga ng nararanasan ng mga Pilipino noon sa kamay ng Espanyol. Pagkatapos, natapos niya ito sa Germany. The No Limitang Here was printed in Berlin because Rizal was short of funds. He was charged 300 pesos for 2,000 copies. His friend Maximo Viola offered to pay the amount and the book was finally released in March 1887. So, naimprinta yung No Limitang Here sa Berlin dahil kaunti lang yung pondo niya. Siningil siya ng 300 pesos para sa 2,000 copies. Ang kanyang kaibigan na si Maximo Viola na ang nagbayad at napublish na ito kinalaunan noong March 1887. Rizal studied Hebrew to enable him to interpret the Bible in its original text and be better prepared to defend any controversial religious issues that No Limitang Here might arise. He had translated some passages from the Bible that he used in his book. So pinag-aralan nga ni Rizal ang salitang Hebreo para masalin ang salitang Biblia sa original na teksto nito at para mapaghandaan kung mabahiran man ng kontrobersya ang No Limitang Here. Ilan sa mga linya ng Biblia ay kinuha at inilagay rin sa libro ng No Limitang Here. Ang No Limitang Here is a Latin phrase that Rizal took from the Bible meaning, touch me not. So in John 20, verse 13 to 17, the newly risen Christ said to Mary Magdalene, touch me not, I am not yet ascended to my Father, but go to my brethren, and say unto them, I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God. So, yung No Limitang Here, galing sa Latin phrase ng Biblia na ibig sabihin ay touch me not. No Limitang Here, or The Social Cancer as the alternative English title, is a Spanish language novel written by Jose Rizal that is credited with the awakening of nationalism among the Filipinos of Rizal's time. It was published in 1887 in Berlin. The novel is commonly referred to by its shortened name, Noli. The English translation of Charles Derbyshire was titled The Social Cancer, although some other translations retain
the original Latin. So, yung Noli Me Tangere, mas kilala siya sa shortened name na Noli. So, ang Noli Me Tangere ang naggising sa nasyonalismo ng mga Pilipino noong panahon ni Rizal. Ang Noli Me Tangere ay hango sa dalawang salitang Latin na ibig sabihin ay huwag mo akong salingin o huwag mo akong hawakan. Isa ang Noli sa mga obra maestra ng ating pambansang bayani si Dr. Jose Rizal. Ang nasabing nobela ang siyang nagmulat sa kaisipan at nagpaalab ng damdamin ng mga Pilipino noong mga panahon ng Kastila. Hanggang ngayon, ito ay isa sa mga pinakamahalagang literatura sa larangan ng pagsusulat. Sa pananaw ng mga Kastila, ang Noli Me Tangere ay isang supersibong babasahin. Ito ay patagong isinulat at inilimbag ni Dr. Jose Rizal. Ito ay sumikat hindi lamang sa ating bansa, kundi pati na rin sa banyagang bansa kung saan nakatira ang mga kaibigan at taga-suporta ng ating pambansang bayani. Sa unang kabanata pa lamang ng nobela ay makikita na ang diskriminasyon sa pagitan ng mga mayaman at maralita. Makikita ito sa deskripsyon ng mga uri ng damit ng bisita sa salo-salo sa loob ng bahay ni Kapitan Tiago. Ang naturang kwento ay umiikot sa kwento nila Crisostomo Ibarra, Maria Clara, Padre Damaso, Kapitan Tiago, Sisa, Crispin at Basilio. Ang nobela ay mayroong 64 na kabanata. Ito ay inilathala noong 1887 sa Berlin, Germany. Buod. Si Crisostomo Ibarra, isang binatang Pilipino na matagal nang nagpakadalubhasa sa Europa, ay nagpasyang umuwi sa kanyang bayang Sinilangan. Nang siya ay nakauwi sa Pilipinas, nalaman niya na ang kanyang ama ay namatay sa kulungan dahil sa kagagawan ng isang Pransiskanong praile na nagngangalang Padre Damaso. Ayon kay Teniente Guevara, pinaratangan di umano ni Padre Damaso si Don Rafael na isang erehe at pilibustero. Erehe, ito yung mga taong hindi sumusunod sa utos ng simbahan at pilibustero, sila yung mga taong sumasalangot sa utos ng pamahalaan. Dahil dito, ay siya ay tiniwalag ng simbahan at ibinilanggo. Nagkasakit ang matanda at namatay. Dahil hindi pa nakontento sa pagmamalabis si Padre Damaso, inutusan niyang hukayin ang labi ni Don Rafael upang ilipat sa libingan ng mga insyek. Sa kasamaang palad, dahil sa bigat ng bangkay at sa malakas na ulan, hindi na ito tuluyan pang nadala sa sementeryo. Bagkos, napagpasyahan nilang itapon na lamang ito sa lawa. Bagamat, kasuklam-suklam ang mga nalaman ni Crisostomo mula kay Teniente, mas pinili nitong manahimik at ipagpatuloy ang kanyang adhikain na makapagpatayo ng isang paaralan. Nagbago ang lahat nang nagkita sila muli ni Padre Damaso sa isang salo-salo. Nagpasaring ang Pransiskanong pare sa binata na makailang uli. Bagamat sinubukan niyang magkibit-balikat na lamang sa nangyari sa kanyang ama, hindi rin niya naitago ang kanyang tunay na damdamin. Hindi siya nakapagpigil kaya tinangka niyang saksakin ang pare. Mabuti na lamang at sinuway siya ni Maria Clara. Dahil sa pangyayari, itinawalag ng simbahan si Ibarra. Sinamantala naman ito ng kontrabidang si Padre Damaso upang udyukan si Kapitan Tiago na ipawalang bisa ang nakatakda sanang pag-iisang dibdib ni Maria Clara at ni Ibarra. Ginawa ito ng Padre Damaso dahil nais niyang makasal si Maria Clara kay Linares, isang Kastilang binatilyo na kararating lamang noon sa bansa. Kahit na tinanggap ni Maria Clara ang hatol ng pare at ng kanyang ama, hindi siya naging masaya sa kinahinatnan ng kanyang tadhana. Dahil rito, siya ay nagkasakit. Pasekreto siyang pinadalhan ng gamot ni Ibarra upang siya ay gumaling agad. Mapapawalang bisa na sana ang pagkakatiwalag kay Ibarra, ngunit sinalakay ang kwartel ng mga Guardia Civil. Napagbintangan si Ibarra na kasama sa pag-atake kaya siya ay dinakip at muling inilagak sa kulungan. Sinubukang patunayan ni Ibarra na wala siyang kinalaman sa pag-atake sa kwartel, ngunit siya ay napahamak dahil sa liham na ibinigay ni Maria Clara sa kanya. Dahil dito ay tuluyan na siyang ibinilanggo. Isang gabi,
Nakatakas si Ibarra sa kulungan, habang sila Kapitan Tiago naman ay may selebrasyon sa kanilang tahanan. Noong gabing iyon, nang ipinahayag ang kasunduan ng pag-iisang dibdib ni Linares at Maria Clara. Bago tuluyang lumisan si Ibarra, ay nagawa nitong makipagkita ng palihim kay Maria Clara. Sinabi sa kanya ni Ibarra, pinapalaya na niya siya. Ipinaliwanag ni Maria Clara na si Padre Damaso ay ang kanyang tunay na ama ayon sa mga nabasa niyang liham na nasa kamay ni Padre Salve. Sinabi niya na kailangan niyang protektahan ang karangalan ng kanyang yumaong ina, kaya ito ay magpapakasal sa Kastilang si Linares. Isinumpa rin ni Maria Clara na magpakailanman ay hindi na magbabago ang kanyang pag-ibig sa binata. Kahit ano pa man ang mangyari sa kanila, sa tulong ni Elias, tuluyang tumakas si Ibarra. Sumakay sila ng bangka at tinuntun nila ng palihim ang Ilog Pasig hanggang sa makalabas sa may lawa ng bay. Sa kasamaang palad, nakita sila ng mga otoridad na humahabol sa kanila. Upang mailigtas si Ibarra, iniligaw ni Elias ang mga tumutugis sa kanila. Lumundag siya sa tubig at lumangoy papalayo. Pinaputukan siya ng mga gwardiya sibil hanggang sa mapuno ng dugo ang tubig. Narinig ni Maria Clara ang balita na si Ibarra ay pinaslang ng mga sibil. Dahil rito, hiniling niya kay Padre Damaso na ipasok na siya sa konbento. Walang magawa ang pari kundi umoo dahil pinagbantaan ni Maria Clara ang sarili niyang buhay. Nagwakas ang kwento sa eksena kung saan nakarating si Elias sa kagubatan ng mga Ibarra. Siya ay lubhang sugatan. Noon nang kanyang matagpuan si Basilio na siya na may kasama ang kanyang inang pumanaw na. Bago tuluyang namatay si Elias, sinabi niyang hindi man lang niya napagmasdan ang pamimitak ng araw sa kanyang mahal na bayan. Hiniling niya na sana ay hindi malimutan ang mga taong namatay upang maipagtanggol ang bayang sinilangan. Marami ang naniniwalang hindi basta-basta ang pag-iintindi sa mga nakasulat sa Noli Me Tangere, dahil ito ay punong-puno ng simbolismo at mga matatalinhagang mga kataga. Halimbawa na lamang nito ay si Maria Clara na siyang sumasalamin sa ating bansang Pilipinas na nilapastangan ng mga dayuhan at sisisa, na bagamat nawala sa katinoan ay siyang sumisimbolo sa mga ulirang ina na ginagawa ang lahat para sa mga anak. Sa huli, ang nobelang ito ay sumasalamin sa masalimuot na sitwasyon na sinapit ng mga Pilipino noong mga panahon ng mga Kastila. Ipinakita nito ang kalupitan ng mga praile at kung papaano kagiting at kadakila ang ating mga bayani. Rizal included around 30 characters in the novel. Below are some of the major characters of the story that represents condition of the Philippines. So, una dito si Crisostomo Ibarra, na mas kilala sa buong pangalan niya na Juan Crisostomo Ibarra Magsalin. A Filipino studied in Europe for 7 years. The love interest of Maria Clara at anak ng namayapang Don Rafael Ibarra. Crisostomo changed his surname from Ibarramendia to Ibarra from his ancestor's surname. So, siya yung most important character dito sa novel, manifesting in him the Filipino who acquired European idea through his education in Europe. In the novel, the personality will result in the disagreement of liberal idealism in education and conservatism represented by the Catholic Church. So, siya dito yung protagonist dahil sa pinag-aralan niya, siya ang maghuhudyat ng pag-aaklas ng mga Pilipino sa pamumuno ng Catholic Church. So, second si Elias, Ibarra's mysterious friend, master boater, which is also a fugitive. He was referred to at one point as the pilot. He wants to revolutionize his country. In the past, Ibarra's grandfather condemned his grandfather of burning a warehouse, making Elias the fugitive he is. The character that Rizal plays to represent the Filipino masses who suffered from Spanish brutalities and abuse due to their powerlessness in the novel and in real Philippine social situation of that time. So si Elias yung nagre-representa ng Filipino masses noon which suffered from Spanish brutalities. Pangatlo, si Maria Clara, o mas kilala sa full name na Maria Clara de los Santos,
Ibarra's sweetheart, the illegitimate daughter of Father Damaso and Pia Alba. In her, Ibarra has fallen in love. She also mirrored the Filipino woman of religious upbringing and orientation. And through her love to Ibarra, and she represents true fidelity and religiosity of the women in real Filipino society. So, si Maria Clara naman ang nagrepresenta ng mga kababaihan noon na pagiging tapat at relihiyoso. Number 4, si Father Damaso, na mas kilala sa full name niya na Damaso Verdog Lagas, Franciscan friar and Maria Clara's biological father. So, siya dito yung kalaban na karakter and nire-representan niya yung unchristian works of the Catholic friars who are in the church. Panglima, si Sisa, the mother of Basilio and Crispin, who became insane after losing her sons. She represented in the novel a sad plight of a Filipina mother losing her two sons, Basilio and Crispin. In the novel, Sisa loses her sanity. So, si Sisa dito nabaliw dahil nawawala nga ang kanyang mga anak. Kapitan Tiago number 6, also known in his full name as Don Santiago de los Santos, the known father of Maria Clara but not the real one kasi si Father Damaso yung tunay niyang ama. He lives in Binondo, an illegal opium trader who subsequently was a landlord. So he represents a different view in religion and thus more of a businessman who used his money to work for him even in religious life and obligation. So si Kapitan Tiago, ginagamit niya yung pera niya sa religious life and obligations. Number 7, si Pilosopong Tasio, na mas kilala sa Don Anastasio, portrayed in the novel as pessimistic, cynic, and mad by his neighbors. So, he portrays the role of a philosopher who was completely misunderstood in many aspects. He argues with the belief of the Catholic Church and the social changes and concerns in the novel. So, pangwalo, si Doña Victorina de los Reyes de Espadia, a woman who passes herself off as a Peninsulares, wife of Don Tiburcio de Espadafia, known in the novel as trying hard rich woman who abhors anything that is Filipino and clings to Spanish way of life. This kind of character was manifested of some Filipinos of that time. So si Doña Victorina, kumakapit siya sa mga Espanyol para maging mayaman. Pangsyam, si Pedro, abusive husband of Sisa who loved cockfighting or sabong. Pang-10, si Don Rafael Ibarra, kilala sa plot as concerned citizen and property owner who was the father of Crisostomo Ibarra. Padre Damaso played an antagonist role, called him a heretic, and rebelled due to his view on relating to liberalism in society. So, kilala si Don Rafael Ibarra na tutol sa pamumuno ng Catholic Church noon. Number 11, the schoolmaster, a teacher at San Diego, was viewed in the novel represents the weak and useless education in the Philippines. He attributes the problem from facilities and methods of learning that the friars implemented in the country. So, yung schoolmaster, siya yung nagrepresenta ng useless education sa Pilipinas na pinapakita dito na walang silbi ang edukasyon na pinapairal ng mga pare noon sa ating bansa. Number 12, Tandang Pablo, kilala bilang leader of the rebels whose family was destroyed because of the Spaniards. Number 13, so si Basilio, ang panganay na anak ni Sisa. Number 14, si Crispin, the younger son of Sisa who died from the punishment of the soldiers dahil sa
pamimintang sa kanya ng pagnakaw ng pera. Number 15, si Padre Sibilla, Hernando de la Sibilla, a Filipino friar. So, dito, describe siya bilang maliit at has fair skin. 16, si Padre Salvi, kilala sa full name niya na Bernardo Salvi at may lihim na pagtingin kay Maria Clara. Number 17, si Alferez, hepe ng Guardia Civil. Ito yung mortal enemy ng mga priest for power in San Diego. Number 18, si Don Tiburcio, Spanish husband of Doña Victorina, who was limp and submissive to his wife. He also pretended to be a doctor. Number 19, si Doña Consolacion, asawa ng Alferez, another woman who passed herself as a peninsular, was remembered for her abusive treatment for Sisa. So, siya yung nang-abuso kay Sisa. At panghuli, si Captain General, na walang specific na name. Siya yung most powerful official sa Pilipinas noon, a hater of secular priests and corrupt officials, and a friend of Ibarra. So, sa novel, siya yung tumulong kay Ibarra na may balik siya bilang miyembro ng church. So, lahat ng yon ay importanteng karakter sa nobelang No Limitang Here.